So, this is dati nagkukunan natin ng mangga ng Indian. Dati I don't know speak English because I'm not Englisher because of the gravity of the Hello mga kabagis! Kamusta? Ang gawa na kapapala. Makaya magkasalita. Hello mga kabagis! Welcome back again sa my YouTube channel. Sa mga kabagis, amok nga na-miss yung nga na-miss yung nga itibantay me kad na-miss ko matalangan. For today's video mga kabagis kat ipakita kanya yung agitimang manggaming agsabsabong mga kabagis ang pay bunga na agsabsabong di pa lang mga kabagis ka is-isprida ta kuha nga rin pinagmamanggan. Isprenda mo tayo. Tata mga kabagis mga anak tayo, bago tayo apan tayo jintikwa, bago tayong pumunta doon sa kamanggahan, kumain muna tayo, ganon. Tagalog ako kasi marami nang hindi nanonood ng YouTube kasi hindi pa nila naiintindihan. O ito mga kabagis, ito yung ulam ko, kamote. Kaya ako nag-Ilocano tsaka Tagalog kasi mas makapakatawa ako sa Ilocano. So may kape pa ako dito Niligay ko dito kasi alangan na tasa, baka matapon, nag-tricycle kami, ito shot. Ito yung ulam. Manda pa mga kabagis. Wala na datate ko ng mga kabagis. Aji, kautungan may ide. Neka, aji liting na alaan da ulit mga kabagis. Taison ka mong pagkwami no. What? Ang aji liting ako, aji kulay puraw. Aji, inyo tawag natin dahil? Ha? Tansi. Aji tansi mga kabagis. Aji. Alalaan dala ang mga kabagis tayo tumanti iduble no pinag-uutong tumanan kasi dyan. Danyo yung mga kabagis dyan, alamin nun na. Sa ate ginagutungan mi ni mga kabagis nga nalawa ngam nagbasim maburburas mi ide kan kita nyo ni mga kabagis nga nabayag mutan so nga nagsamukan kan kuha so nga ikatinda titalinan ay iti 15 nya tikwa aji kulay puraw. So tata mga kabagis ipakita mo kanya di mangga ta. Adati kami tatalungog mga kabagis. Kitaan nyo pa di ko iba medda. Adaginto na. Ang kadet, adaginto na nga ulag. This is the mountain of the... This is the mountain...
Mountain Dew in the earth. I don't know the English. I don't know speak English because I'm not Englisher because of the gravity of the earth. This is the kuweba is the earth. Ito ang kuweba namin dito. Papasok kayo dyan. Dito kayo papasok. Tignan niyo kung gusto niyo. Pasok na lang kayo dito. Kaya lumalayo kami kasi alam niyo na may ahas diyan. Diyan diri. Oo, di ba nagbibisaya ako? Tingnan niyo, yun ang kuweba diri. And tingnan niyo, papasok kayo doon. Tingnan niyo, tingnan na. Tingnan mo, may ahas. Tutuklawin kita. Sabi niya. So, tara na. Tingnan natin yung kasi nagdadaras kami. Oh. Atan mga kabagis, umunog ka ta, kamangga amin atan mga kabagis ngam. At that is stop over na. Siyempre, alang ang kanyang amin. Kunwari, musika, stop po naman Atan mga kabagis, at that umunog ka ta, nalawa mo't kiti pa kamanggaan mit mga kabagis. So nga, panday kita, nipakita ka niya. Kanita ni mga kabagis, nagkarabasaan mi iday. Ato ni mga kabagis, kita niyo. Adi pa kasi si ni mga kabagis. So, ang tangarad nga kita ang nagijimanggan mga kabagis. Ate lung ni mga kabagis nakasalda mga kabagis. So, madimi pa nga mula-mulaan. Kaming baya kanya, nakasalda nga rod. So, nga suda pa lang aging kanya. Barbarang lumabayada minto nagsuldo ako. Tawang bartamin sa pala kamata. Ayun mga kabagis, the history dandam kanya no agindi nga nag-testimony ak gamit. Ay, naka-appreciate. At ano mga kabagis, nagmaya, nagmatisabong na. Ganyan ang mga kabagis, nagado. Nanyo purpurusan. Nagado ni mga kabagis, ay kang kain kuwano, pinagbuburas, kaya ilaki day. Nga, madabayad na. Ayun mga kabagis, umulag tayo mga kabagis, ay pakitak pa amin nga manggamit. Kita niyo na mga kabagis, ate mga kabagis, kasaksakan nila ang ide insaldami man ta. Awan nga talaga ti kwartami ide mga kabagis. So nga insalda na ide ni tatay ko. Tata mga kabagis, nasa kami mo laangan. Siya ta po, tainikan na kami ti kwarta. Oh, amen. Ayun na mga kabagis, nakita niyo, nasa gantay ti pulong na. Kasing pintas ko. So atin ni mga kabagis, dati tayo po na aji nagadot sabong ito ni mga kabagis. Napana mo't edit tayo mga kabagis nga madimi pa nga nasaldaan atin mga kabagis. Ka nagadot tayo grag-grag, mabayinak ta madimi ngarad kanya pa eday kami pa nabayadan. Yan kanyamin do ato yan. Nagbalinak to pido-pido tayo. Nagragsa ni tatay kon mga kabagis na saka na ati manggami nga naglawan mga kabagis kan dapat saka na nga nga dungog kan manggapay ti baras. Kanda kami mang kwarta. Bilangan tayo mga kabagis agijay datoy sango ta dapat jibanda na jay ito pala sango ti bilangan tayo. May isa, 2, 3, 4, 5, 5 aji dajay. 5 aji dati mga kabagis. Ay, inaw mga kabagis kita kasi tayo mutan. Okay, bilangan tayo man di banda na dyan mga kabagis. Yeah. Sa totoo lang mga kabagis, nagaduti na isaldami nga dagdagamit. Adi nga rod. Awan ti kwartame, so nga nagsiyaat ti apo ta nasa kami mo ilaangan. Madamo ulat ti ko apo kung kuna madamo ulat ta mga kabagis iti hami pa nakuha duwa pa adi mga kabagis. So nga nagsildo akta oray no gatanak ta kita dagdagayan wawawin na yan wawawin. Alam mga kabagis nagmaya ni nagado sa habong na my god kasi kita niyo na mga kabagis ni di ba naka-appreciate. Di ba mga kabagis nagadaw? Ay niya ate may bagay ta. Adaduhan namin ka ng mutin
So, amin tayo aduti sawong ti mangga na mga kabagis. But, awan ti kwa, may baga ka, bye, hotdog. No, orahin yun to nung pinagmamanggan mga kabagis sa mapurga kami tumanan. Mangganto lang man ti dati chan men, as dyan. So nga orahin nyo lang kwa, agbungag ito yung manggamit, ta gumatang kayo, ta lakwang kayo ti dos na isa. Kadet. So, ingga na tayo lang ito yung mga kabagis. Hindi tayo agbalin apanjay. Tampay na espiran gaya mga kabagis. Madi pa may pakita. Handa pa nga na espiran mga kabagis. Madi da pa na espiran. Madi da pa na espiran. Nalawa pa ijaban na mga kabagis. Nga madik pa may pakita niya. Tampay na espiran. Ang mula ipakita kanya yo. No, adati sprayer yata espiran nyo mangki day. Aban tayo agpa ni agtarsan. So, aji lang mga kabagis intor tayo lang ang matentir manggaan may nga madi kami pinakadan di mga kabagis. Urayan yung tulat na mga kabagis nga no pinagbubungan tayo ipakita kanya yo. Di kwan, intor kayo lang inti bantay may mga kabagis sa amok nga na-miss yung mat ate ipinagblablag ka ti bantay kan na-miss ko mat. So, yun mga kabagis is umalis na kami doon sa Bantay. Pupunta na kami doon sa Manila. Ang kadet. Punta na tayo sa kuweba kung gusto nyong magpakagat ng ahas. Aji ni mga kabagis, di ka manggaan be. Ang ganda-ganda dito oh. Masin na naulawak pa So, this is dapat nagkukunan natin ng mangga ng Indian dati. Hindi naman hinog. Madami kami dito kapag pinagmamanggaan dito kami lahat na nardo. Nardo na apo ni anak, apo, inaanak, gano'n. Ni amang lakay. So, dito tayo nasunog naman wala na. Yes, this is atin. Andyan pa yung sa atin mga kabagis, di ko kayo natur doon. Yun, yung madaming sabong doon. Kasi nagdadalas naman si tatay. Hindi na makapaghintay. Parang nanliligaw. Oh no! Nasunog na yung mangga. Ay, andun pala. Sa Dabati Quartet. Uncle! Awidad! Kasi kami bantay kapag lalabas ka na sa kanilang kalapaw, sabihin mo uwi na. Ganoon dito sa amin. Nagbibisaya na ako, di ko naman alam. Turuan niyo nga ako. Ang pangit-pangit ng daanan namin dito Malapit na tayo kila tatay. Uuwi na tayo kaagad. Kasi may pupuntahan pa tayo. Mag-vlog na naman ako sa ibang lugar. Ganoon Wala na kami. Dito pa yung mangga namin Ito pa yung mangga namin Magaganda pa yan. Indian yata yan. Di makikita. Yan, natumba yan. Turuan nyo nga ako magbisaya. So, makikita nyo yung mangga ni Tatay Virgilio. Madami dito. Magkakaroba lang mangga nila tatay. Sila magkakapatid. Nagumagatan kayo, tanikanda kayo tikinde. Sabihin nyo, nagsiksi ka man ang andakinde. Panap. Ikanda kayo. Asjay. So, tata. Agawitan na tagili asamen. Munakan. So, tapos na kaming nag-tour sa inyo. Dito na naman tayo. Hindi ko pwedeng pakita sa inyo kasi secret sa sarili lang to. May kalapaw pa kami dito. Hindi nyo lang alam.
Aray ko, ito naman yung mangga ni Tatay Biyong. So, uuwi. Ah? Dawa mo bungo ay sabong nagijad duma. So, this is my father at yun yung kalabaw namin diri. Nagbibisaya na ako eh. O, yaan eh. Dito kami natutulog kapag pinagmamangga eh. Kaya nila ginagawa. Dito naman yung mga kaldero eh. O, yaan. Uwi na tayo kasi walang sasakyan kapag naiwang ka. Mamaya na lang dun sa bahay kita, kids. Alam nyo ba to? Ito ay bain-bain. Pag inapakan mo to na wala kang tsinilas, ay nako. Oh, nahihiya na sila kapag kinulding mo parang ikaw. Oh, di ba? Oh, parang sayo. Nahihiya kapag nandiligaw. Oh. So, ito din yung kautungan ni Nanay Miri noon. So, pauwi na kami ngayon. Na iniwan na kami ni Tatay. Iniwan na. So, uwi na nga. Di ka mo ipagakong. Hi mga kabagis, dati kami balayan kan. Batian kayo mga kabagis nga. Happy 1K subscriber tayo mga kabagis. Kan, nagsaya akit tayo mga kabagis ta naka 1K akmatan. Kan, nag-shoutout ako nga ro dan mga kabagis. Kan, bati ako nga ro di birthday no. February 19 kan February 20 mga kabagis ni. Happy birthday kay Chriselle Raquel sa February 19. Happy birthday po kan ni Tita Michelle Raquel sa February 20. Shout out kay Tita Presi, Lolo Herming, Lola Binet Raquel and ng Barangay Giling, Rosales, Pangasinan, Auntie Janet Soriano Cruz, Auntie Arlene Soriano Cruz, Arian Benito, Arturo Benito Jr., Charlito Esperanzate, Rose Sanchez, Alice Baldimor, Rolly Escute, Rani Barrientos, Benzi Vitales, Philly Lilina, Gloria Raralio, Carlos Sanchez, Filipina Manangan, Karen Rose Chamson, Tita Mary of UK. Ay, mga kabagis din nagpa-shoutout kan ating mga artipalbas na video kon, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi updated sa aking mga video. Bye!